bago natatanggal. Ito pang 7 days na to. Medyo meron pa. So, ito yung gagamitin natin. Ang kilay. Ito ginagamit namin dito pang kilay. Vision. Powder henna. I-mix lang po siya sa tubig. Saka mo siya lalagay sa kilay mo. Para. So, ang tip ko lang sa inyo, unahin niyo yung mahirapan kayong magkilay. Kaliwete ako, so ang unahin kong kilayin itong kanan kasi dito ako nahihirapan kilayan. So, slide nyo, wag patusok, wag gagawin ng patusok. Kailangan slide siya. Ganyan. This is a henna sa mga ito yung cotton. Manipis na cotton lang yung gagamitin nyo. I-slide nyo para malinis. Yan. Dapat yung cotton basa. Basa dapat siya, hindi siya tuyo. Slide mo. Yan. Pag ganun siya, tapos palabas. Huwag niyo ipapasok ng ganun. Dapat palabas. Dito niya, huwag mo kapalan. Ipisan mo lang. Tapos, dito yan. Dapat, nakasakto yan dyan. Tapos saan? Yan. Sukatin niyo. Ako gusto ko kasi na medyo makapal yung kilay ko. Kaya ganito. Ganon din yung step. Unahin niyo yung baba. Kasi yun yung technique ko. Tapusin ko lang to. Lalagyan natin ito ng bleach. Para malinis. Hindi bawal sa mga buntis to. Okay lang to. Ayan na siya. Okay na yan. Hindi pa masyadong malinis. So, lalagyan natin ng bleach. Lalagyan natin siya ng bleach para malinis. Bleach na. Pinangkukulay sa buhok. Lalagyan natin siya. Bantayin ko lang. Tapos lalagyan natin siya. Tingnan natin. Ayan na siya. Yung bleach. Kung meron yung powder na kulay white, yun ang gamitin nyo. Tapos yung oxygen niya, dapat 6 lang. Kasi para sa kilay yan. Pwede yan sa kilay. Kung ayaw nyo nang gupitin yung kilay, lagyan nyo siya niyan. Mamumuti yung kilay, tapos yung form na ginawa nyo, makikita. Ayan. Huwag nyo makakalimutan lagyan ng Vaseline kasi medyo mahapdi yan. Mahapdi talaga siya. Sa mga buntis, ang bleaching hindi pwede. Kung buntis kayo, eto pwede yan, yung kilay na itim. Yung ginagamit ko, dark brown yan, dark brown. Sa taas din. Ganito yung ginagawa namin dito.
Dapat straight siya para malinis talaga. Kung nakakapalang kayo, pwede nyo siyang adjust para numipis yung block niya. Yan. Ganon din sa kabila. Ayan na siya. Hintay lang natin na matuyo. 15 minutes o 20 minutes, tanggalin nyo na yung puti. Tapos yung brown, kahit mga okay lang sa pagsabayan nyo na tanggalin. Kung ayaw nyo ng dark na dark. Ayan na siya. So, tatanggalin na natin. Tubig lang, tubig. Hugasan mo lang ng tubig pa. Ayan na siya ngayon. So, malinis. Tingnan mo. Malinis siya. Malinis na malinis.